So nandito po tayo sa lugar kung saan 30 kilometro mula dito makikita po natin ang pinakabatang isla nandito sa Pilipinas. Didikas ang tawag sa islang bigla na lang sumulpot sa gitna ng maalong parte ng dagat. Minsan umuusok ng maitim yan, mga 3 beses siguro. Nakakapaso ang init ng buhanging nakapalibot dito. Maya't maya ang usok, pag-uga ng lupa at kita sa malapitan. Ang aktuwal na paggulong ng mga bato mula sa lumalaking isla. Parang may motor, parang ganun. Kapag marinig mo yung ganun, tumatapon yung bumababa yung buhangin. Malakas at pabago-bago ang galaw ng agos dito, kaya marami na rin ang hindi pinalad na makabalik mula nang pumunta sa nasabing lugar. Problema namin ngayon, hindi namin makita kung saan na yung bangka. Bibihira mga ganitong pagkakataon na may naglakas ng loob na puntahan ng Didikas. Maliban sa delikado, sobrang layo din at oras ang bibilangin bago makita ang bulkang unti-unting bumubuo ng panibagong isla. Nasa dulong hilaga ng mainland Luzon, ang pinakamalapit na daungan papunta sa islang ating pupuntahan. Kaya mula Leyte, nag-travel kami ng 4 na gabi at 5 araw bago narating ang bayang ito na sakop na ng Cagayan. So habang inaantay natin yung bangka o yung bangkero na magdadala sa atin papunta doon sa isla, nag-ikot-ikot po muna tayo dito sa sentro na itong Santa Ana, Cagayan para tingnan kung ano yung mga meron dito sa bayan. So dito sa kanilang dalampasigan, nabutan natin yung ilang mga mangingisda na nagbababa, kumukuha ng mga nahuli nilang isda dito sa dagat. Morning po. Anong isda yan, sir? Tamban. Ito ang pinakamabilis na isda. Bakit? Pinakamabilis na isda. Pangalan pa lang ay mabilis na. Sir, narinig nyo na ba yung Didikas or nakapunta na kayo doon? Hindi pa. Ay, di pa. Sila siguro. Delikado, pumunta doon. Delikado yung pag may lindot at maro sa bagyo. Karamihan sa mga mangingisdang na pagtanungan namin ay hindi pa nararating o nakikita ang Didikas. Dahil sa walang malinaw na detalye tungkol sa lugar na aming pupuntahan, kaya agad na naming tinungo ang daungan ng San Vicente kung saan naroon ang bangkang maghahatid sa amin papunta sa nasabing isla. So etong daungan na to, ito yung isa sa pinakamalaking daungan na andito sa Cagayan. Makikita po natin yung mga bangka, samut-saring barko na papunta sa mga islang nasa hilagang parte na ng Luzon. So dito banda, makikita po natin etong Palawi Island. Habang nagmamasid sa mga islang matatanaw mula sa dulo ng daungan, lumapit na rin sa amin ang mangingisdang vlogger na si Alvin para ituro sa amin kung aling bangka ang sasakyan papunta sa isla. Andun po naka-park po sa yung white and orange po. Ayun. Ganyan lang po talaga kaliliit yung mga bangkang bumabiyaya sa may Panan Bay. Kasi itong mga malalaki kasi sa kabila naman ng Camiguin. Pero may mga daungan din dito sa Apari. Pero most, yung pinaka-close sa mainland is yung Panan Bay. Mula dito, papunta doon, ilang oras yung biyahe? 3 hours po ay doon. Depende yan kung malakas yung alon, pwedeng 4 to 5 hours. Maliban sa mga islang nasa grupo ng babuyan, karaniwang destinasyon na rin ng mga bangkang andito sa San Vicente, ang mga liblib na bayan ng Makunakon at Divilacan na parehong makikita sa ilagang silangan ng mainland Luzon. Low tide na, kaya hindi na makalapit dito yung bangka. So dahil nga sa parte na ng Babuyan Group of Islands, yung pupuntahan nating isla, kaya kailangan nating manigurado sa mga dala nating gamit. Kita nyo, kahit yung mga grocery items, binabalot na nila ng plastic. So etong Santa Ana, isa to sa mga pinupuntahan ng mga turista dito sa parteng to ng Cagayan. Dahil dito sa Palawi Island, at matatanaw natin mula dito yung Crocodile Island. Wala pong buhaya dyan, pero yung isla, korteng buhaya. Kaya tinawag na Crocodile Island.
Grabe, malayo pa lang. Talaga namang wala kaming masabi sa ganda ng mga rock formation doon sa unahan. Woo! Wow! Touchdown! Camiguin Island! Nasa 50 meters lang mula dito, mapapansin natin yung parang sa Boracay na kulay ng tubig. Sobrang ganda, dito pa lang. Saka sobrang excited akong ma-explore etong isla kasi malayo pa lang, talaga namang ginulat tayo ng mga naggagandahang tanawin netong Camiguin Island. Sa layong abot sa migit 45 kilometro mula sa mainland ng Luzon, mararating ang isa sa mga islang bumubuo sa babuyan. Ang Camiguin de Babuyanes o mas kilala sa tawag na Camiguin Island ang nagsisilbing tahanan para sa mahigit 5,000 residente. Halos 2,000 dito nasa pinakaliblib na parte ng isla kung saan walang signal ang mga telco, walang supply ng kuryente at walang kalsadang nagkokonekta papunta sa sentro ng isla. Wala silang konkretong kalsada pero kita natin dito yung ilang mga bahay na gawa na sa konkreto. Dahil nga sa sobrang layo nito, doon sa kabila, kung saan yung sentro netong Camiguin Island, meron sila ditong solar setup na pinagkukunan ng kuryente. So ano yan sir? Nakakonekta dyan yung buong sitio. Ito lang po. Etong bahay lang na to. So 24 hours na yung kuryente dahil dito sa may solar. Kanya-kanyang provide po yan, sir. Halimbawa, kaming pamilya, bumibili kami ng mga hose, kinakabit namin sa mga bukal sa mga paanan ng bundok at yun po yung source ng tubig namin. Sa electric naman po, yung iba nagge-generator po, yung iba may mga solar panels po. Bale, ito yung idol, magsisilbing natin pagkainan natin. Doon naman kayo matutulog, tapos pag meal time dito tayo. Dito, okay. Hello po. May malaking tindahan pala dito. Tingnan nyo naman. Yung mesa nila dito, solar. Bihirang magawi ang mga turista sa bahagyang ito ng isla. Wala mang restaurant, hotel at mga establishmentong karaniwan na makikita sa mga mataong lugar. Kanya-kanya namang alok ang mga residente dito para mabigyan kami ng maayos na tulugan at pagkain sa ilang araw naming pananatili sa isla. Ano to sir, pag may mga bisita kayo, dito nyo dinadala? Kayo. So bago pala to. Hindi, last year. Last year. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung pwesto at netong cottage. So para po tayong nasa isang mamahaling bakasyunan dahil nga sa ganito kagandang tanawin, nakaka-relax. Kabaliktaran sa babuyan, klaro kung saan ba to ang nakapalibot sa isla. Dito, tila karaniwang tanawin na sa mga residente ang mga ganito kagandang mga dalampasigan. Tulad na lang sa isang eskwelahan na animoy isang resort dahil sa pino at puting buhanging maapakan dito. Ito po yung mga tradisyonal na classroom na ginagamit ng mga estudyante. May bubong, may dingding at ganitong itsura, yung mga gusali. Ito naman, yung mga cottage type at dyan na nag-aaral yung ilang mga estudyante. Kasi kung halimbawang mainit dito, lumilipat yung mga estudyante dito sa mga cottage. Sir, napansin ko nga pala, itong mga bangka, pare-pareho yung kulay. Dahil po yan sa color coding ng Calayan Municipality po. Every municipality, kanya-kanyang kulay yan. For example, dito sa Calayan, ang color coding nila is puti at saka orange. Pag green naman, sa municipality ng Santa Ana yan. Alam mo na agad na dayo yan. Tinatawag namin tong racket, sir. Ang purpose naman nito, sir, pag yung malalaking bangka kasi, mahirap siyang ilagay sa tubig. Pero ito, kahit mag-isa ka lang, kayang-kaya mong buhatin. Makapanghuli ka na dyan sa gitna ng isda. At saka para magsisilbing floater mo pag pupunta ka dyan sa mga malalalim na part. Bakit may malaki tsaka maliit? Ito, sir, gamit ng mga bata pa talaga. Marunong na sila dito kahit gumamit ng racket-racket. So para mabilis din mailagay dyan sa tubig, sir, yung isang bata, maliit lang yung talagang dala-dala niya. Napakagaan lang niya. Ano to? Yung mga bagay na ginamit dito, galing saan? Wala, sir, naanod lang yan. Natangay ng alon. Hindi nila binibili ito sa mainland, talagang na tatangay lang ng alon at saka paunahan na lang kung sakaling may makita silang papunta dito. Habang iniikot ang mataong parte ng sitio, sinubukan na rin naming magtanong-tanong sa mga residente kung ano ang alam nila tungkol sa Didikas. Ang sabi raw ng mga matatanda, sabi nila sa Amerikano, barko. Ang sabi raw yung Amerikano, no, that's volcano.
Yung Didikas, nung una akong pumunta doon, maliit pa. Kung nandito ka, parang yung buko, nakataob lang sa tubig. Tapos ngayon, Ngayon na, malaki na. Sa ilalim yung buhangin, mainit. Yung sabi sa ng dagat, mainit yun. gaano kainit sir sa tingin mo? Parang hindi mo na kayanan ng ano doon. Nung bata pa kami, hindi pa ganun ang forma noon. Maliit pa lang noon. Pagkalipas ng ilang panahon, malumaki na, may nadagdag doon banda. Parang hindi maganda. Magandang panahon, sir. Medyo alanganin yung... Oo, sir. Medyo alangan. Kung ganito ang hangin, magsalubong yung hangin at saka yung agos, lumalaki ang alon. Gaano kalaki yung alon doon? Malalaki, sir. Sa kabila ng mga narinig naming kwento, desidido pa rin kaming ituloy ang aming biyahe at makita ng personal ang misteryosong isla ng Didikas. So far, sa windy kanina, napakaganda. Medyo banayad yung sinasabi doon. Pero hindi natin kasi matukoy. Lalo na sa mga ganitong panahon pa rin, ganitong buwan ay may mga malalakas pa rin na alon dyan. Lagi natin tatandaan, ang alon dito sa norte is live, may buhay talaga. So anytime gagalaw yan. Kasama po pala natin ngayon sila Sir, Master Vin TV at sila Master Vlog. Master Vlog. Sila po yung mga eksperto, isa sa mga eksperto pagdating sa pangingisda dito. Kung halimbawa mabitin man kayo sa video natin at gusto nyong makita kung ano yung mga isdang nahuhuli dito, pwede nyo pong panoorin o tingnan yung mga channel nila para makita nyo kung gaano kayaman, kung gaano kasagana yung tubig dito sa Camiguin Island. Makalipas ang halos isang oras na biyahe ay nadaanan namin ang mga batong hindi rin makikita sa mapa. Mga dambuhalang bato na nagsisilbing tahanan para sa iba't ibang klase ng ibon. Dito, kung ano ang layo namin papunta sa isla ng Camiguin, ay ganun din ang layo nito papunta sa Didikas. Matapos ang halos 2 oras na biyahe mula dun sa Camiguin Island, andito na sa harapan natin yung Didikas. So kalmado yung dagat, ayon dito sa bangkero natin, pwede tayong maka-landing o makadaong dito banda sa may buhangin. Medyo may distansya po tayo mula dito sa bulkan, pero tingnan nyo naman kung gaano kadambuhala etong parte ng bulkan na nakaangat na o nakaibabaw na mula dito sa level ng tubig. Grabe. Pagkababa ko pa lang dito sa bangka, una kong napansin kagad ay yung mainit na buga nitong buhangin. Sir, okay lang ba? Ito na natin ilagay yung bag. Sa batuan, sir? Sa bagay. Oo, doon. So kailangan naming ilipat itong mga gamit kasi may mga baterya. Tapos mainit pa yung buga ng buhangin. So kailangan natin maghanap ng may malamig na part na buhangin. Kung nagsiswimming tayo dito, maramdaman natin yung parang mainit yung tubig niya. At the same time, kung sa current naman, malakas talaga yung current dito sa Didikas kumpara sa Camiguin. Mas stable yung tubig doon. Pag pupunta tayo dito sa likod, mamaya mawi-witness nyo yung malakas na agos na siyang nagko-connect dito sa Didikas, paanan ng Didikas papuntang Balintang Channel. So konektado yan, palabas na ng Batanes at saka sa northwest ng Pacific Ocean. Sa layong aabot sa halos 30 kilometro mula sa hilagang bahagi ng Camiguin, matatagpuan sa gitna ng katubigan ang bulkang unti-unting bumubuo ng bagong isla. Base sa mga datos na makikita sa Smithsonian Institution, taong 1773 nang maitala ang unang pagsabog nito sa ilalim ng dagat. At nasundan taong 1952 na nagresulta sa pagkabuo ng islang may malawak na crater. So dito lang, sa gilid na itong dalampasigan, makikita po natin itong buhangin, may mga maliliit na butas. Hindi po shell o hindi po mga alimasag yung may gawa nito, kundi yung singaw na nanggagaling sa ilalim na itong bulkan. Maliban dito sa mga maliliit na butas, sobrang dami pa ng mga butas habang papalapit dito sa parting to ng bulkan.
Tulad sa mga bulkang matatagpuan sa Babuyan Group of Islands, aktibo at lubhang napakadelikado pa para sa mga taong manirahan dito. Sa init na ibinubugan ng buhangin at mga dambuhalang batong gumugulong mula sa taas. Ito ang rason kung bakit maging ang mga mangingisda ay iniiwasan itong isla. Etong isda, ilang minuto pa lang to na nahuhuli, pero tingnan nyo parang daing na dahil sa init na itong buhangin na pinaglagyan. Tingin mo sir, aabot pa to ng kamigin? Pwede po kung ilagay ko sa tubig sir, pero pag nandito lang to talaga wala nang chance sir, mabibilasa siya. Ayan, so ito yung mga fresh na bato na kakabagsak lang. Ito yung mga to. Dahil sa walang nagho-hold na sa gilid niya na roots ng mga kahoy o kaya grass, talagang tuyong-tuyo na. Makita natin may tipak na siya sa part na yun, no? At malapit na yan. And at any moment, babagsak yan. Isa sa mga pinaka magandang gawin ay yung basain yung sombrero. Tara nga di. Wala, kusog. Tara di. Ring banda, nararamdaman ko yung pag-uga ng lupa. Dito, tingnan natin. Maliban sa init ng buhangin, maririnig din natin dito yung parang kumukulong tubig sa ilalim. Bagamat delikado para sa aming kaligtasan, hindi ko naman maiwasang mamangha dahil sa ganitong pambihirang pagkakataon, nasaksihan natin ng malapitan kung paanong nagumpisa ang karamihan sa mga isla. Hindi mo akalaing ang dating bakanteng espasyo sa dagat, dahan-dahang tinubuan ng isla na tinutubuan na rin ng mga halaman. Patunay ang didikas na may mga bagay o lugar sa Pilipinas na hindi pa natin alam at naghihintay lang na matuklasan. Sa likuran na itong didikas, dito natin makikita itong ganitong magulong current. Kung halimbawang mahina yung bangka na mapapadpad dito, eh siguradong hindi aabante. Kasi nga, malakas yung current, itinutulak pabalik yung bangka. Sa kabila ng samut-saring hamon sa dagat, tulad ng pabigla-biglang lakas ng agos at mayat-mayang pagtaas ng alon, isa sa mga rason kung bakit pilit na pinupuntahan ng mga mangingisda ang katubigang malapit sa didikas ay dahil sa sagana ito sa mga naglalakihang lamang dagat. Dito, pinatunayan sa atin ni Master Vin TV kung gaano kalaking isda ang madalas nilang mahuli. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung karaniwang isda na nahuhuli dito sa parting to ng dagat. Malaking tulingan, no? Hoy!